Ano kaya ang mga bansa na may pinakamalakas na military forces? Ang mga sundalo ay tinuturing na mahalagang bahagi ng isang bansa at ang seguridad nito. Maaari tayong magkaroon ng isang makatarungang ideya tungkol sa lakas ng militar ng mga bansa sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang sa arsenal na kanilang pag-aari, advanced na teknolohiya, pagsasanay, kapangyarihan at bilang ng mga kaalyado, laki ng hukbo at budget na inilalaan. Narito ang nangungunang 10 mga bansa na may pinakamalakas na mga sundalo. Number 10, Japan. Ang Japan ay tinuguri ang The Land of Samurais at ang Japan ay isang nangungunang militar noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kapansin-pansin ay ipinagbawal nito ang kasunduan sa kapayapaan sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig bilang tugon sa dumaraing na hindi pagkakaunawaan sa patuloy na pagpapalawak ng China. Sinimula ng Japan ang pagpapalawak ng militar sa unang pagkakataon sa nakalipas na 40 taon. Paglalagay ng bagong batayan sa mga panlabas na isla. Pinalaki nito ang paggastos sa militar sa unang pagkakataon sa loob ng 11 taon hanggang $49.1 billion ang ika-6 sa pinakamataas sa mundo. Mayroon itong mahigit 247,000 aktibong tauhan at halos 60,000 ang inilalaan sa pamamagitan ng 1,595 na sasakyang panghimpapawid. Ito ang ikalima sa largest air force sa buong mundo. Ang hukbo ay binigyan din ng 131 na barkong pandigma. Sa pamamagitan ng kamakailang mga inisyatibo ng pagtatanggol, pinapanatili nito ang isang matatag na presensya ng militar sa Asya. Number 9, South Korea. Ang South Korea ay nagbabahagi ng hangganan nito sa North Korea na may napakalakas na hukbo at sa makatuwid. Ito ay isang pagbabanta sa South Korea. Upang matugunan ang pagtaas ng armament ng China at Japan, ang South Korea ay dumagdag ng defense budget na ngayon ay umabot ng $34 billion. Pinapanatili nito ang isang malaking hukbo na higit sa 640,000 na aktibong tauhan at 2,900,000 na karagdagang mga reserbang tauhan kasama ang ika-6 na pinakamalaking air force na may 1,393 na sasakyang panghimpapawid, pati na rin ang 166 na mga barko. Ang bansa ay mayroong 15,000 na mga sandata kabilang ang mga rocket system at ang 2,346 na tangke. Regular na nakikilahok ito sa pagsasanay kasama ang hukbo ng Estados Unidos. Number 8, Turkey. Ang bansang Turkey ay nagbabahagi ng kanilang borders sa mga rehiyon kung saan ang Islamic State ay may malakas na presensya. Ang pakikibaka sa Syria o posibilidad na pag-aaway sa Kurdish Separatist Organization, PKK, na napagtanto ng Turkey na kailangan na itong ihanda ang sarili upang harapin ang panganib at kailan ito sasapit. Napagpasyahan ng Turkey na dagdagan ng defense budget sa taong 2015 ng 10%. Ang defense budget nito ay nasa $18.18 billion. Ang Turkey ay may napakalaking hukbo, kabilang ang mga regular na tropa at reserba. Ito ay nasa 660,000 na tauhan. Ang Air Force ng Turkey ay may 1,000 na sasakyang panghimpapawid. Nag-aangkin din ang mga militar ng 16,000 na land weapons. Mayroon itong matibay na diplomatikong relasyon sa Estados Unidos at nakikilahok sa mga inisyatibo sa buong mundo. Number 7, Germany. Ang Germany ay isa sa pinakamalakas na puwersang pang-ekonomiya sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng paggasta ng halos $45 milyong bawat taon, ang kalagayan ng hukbo ay tila lumala noong mga nakaraang taon. Ito ay dahil ang henerasyon na ipinanganak at lumaki noong 1950 hanggang 1960 ay laban sa digmaan at mga kalupitan nito. At ang takot na matalo ng mga bansa na may pinakamalakas na hukbo, pinabagabag pa rin ang mga tao na sumali sa hukbo. Noong 2011, ang mandatory military service ay tinanggal upang maiwasan ang bansa na maging isang militarisadong bansa.
mayroon lamang itong 183,000 na active frontline personnel at 145,000 na mga reserba, kasabay ng 710 na sasakyang panghimpapawid sa kabuuan at sa mismong armament ng halos 5,000 ng may iba't ibang uri. Number 6, France. Ang France ay isa pang bansa na sumusunod sa pangunguna ng Germany dahil noong 2013 na pagpasya ng epektibong pag-freeze sa paggastos ng militar at bawasan ng 10% ang mga defense jobs upang makatipid ng pera para sa advanced na technological na kagamitan. Ang kasalukuyang budget ng militar nito ay nasa $43 milyong sa isang taon na 1.9% ng GDP ng bansa nang mas mababa sa target na paggasta ayon sa itinakda ng NATO. Sa paglipas ng 220,000 regular na lakas ay pinagsasama sa mga reservists upang makabuo ng isang puwersa na halos kalahating milyon. Mayroon lamang higit sa 1,000 na sasakyang panghimpapawid kasama ang 9,000 na ground vehicles, isang kabuuang 290 na mga sandatang nuklear at mga makabuluhang paglawak ang nagpapatibay sa bansa. Number 5, United Kingdom. Ang United Kingdom, isa pang miyembro ng European Union, ay mayroon ding plano na bawasan ng laki ng lakas militar ng 20% sa pagitan ng 2010 at 2018 at ilapat ang mas maliit na pagbawas sa Royal Navy at Royal Air Force. Ang defense budget ng UK ay kasalukuyang nasa $54 billion. Mayroon itong regular na puwersa na halos 205,000 lamang kasama ang Air Force na may 908 na sasakyang panghimpapawid at isang mas maliit na hukbong pandagat na may 66 na mga barko. Gayunpaman, ang hukbo ng UK ay isa pa ring makapangyarihan kasama ang higit na mausay na pagsasanay, kagamitan at ang 160 na sandatang nuklear. Plano ng Royal Navy na ilagay sa serbisyo ang HMS Queen Elizabeth ngayong 2020 na binalak na magdala ng 40 F-35B Joint Strike Fighter sa buong mundo. Number 4, India. Ginamit ng India ang malawakang populasyon nito at nagtayo ng isang hukbo na may sukat na 3.5 million kabilang ang 1.3 milyong aktibong militar. Ang malaking sukat ng militar ng India ay isa sa mga kadahilanan kung bakit ito ay palaging nananatiling kabilang sa mga bansa na may pinakamahusay na hukbo sa mundo. Ang puwersa ng hukbo ay pinuno ng halos 16,000 na mga sasakyang panlupa na kinabibilangan ng 3,500 na tangke, pati na rin ang 1,785 na sasakyang panghimpapawid, kasabay ng mga sandatang nuklear. Ang mga ballistic missile nito ay maaaring tumama sa buong Pakistan o sa karamihan sa China. Ang kasalukuyang defense budget nito ay nasa $46 billion, ngunit inaasa na tumaas pa ito upang gawing makabago ang kapangyarihang militar at maging ikaapat na pinakamataas na budget sa militar sa taong 2020. Ang India ay ang pinakamalaking importer ng mga military goods sa buong mundo. Number 3, China. Ang opisyal na budget defense ng China ay tumaas ng $126 billion at dahil sa walang tigil na pamumuhunan, tumaas ang budget ng 12.2%. Mayroon itong malaking hukbo na may 2.285 milyong aktibong mga tauhan na frontliner at karagdagang 2.3 milyong mga reservist, kasama ang halos 25,000 na mga sasakyang panlupa. Mayroon itong 2,800 na sasakyang panghimpapawid. Ang China ay nagmamay-ari ng halos 300 na mga sandatang nuklear kasabay ng 180 na iba't ibang mga pamamaraan ng kanilang paglawak. Kamakailan lamang ay nakuha ng China ang sensitibong impormasyon tungkol sa bagong F-35 at nabanggit para sa matagumpay na pagnanakaw ng sensitibong teknolohiyang militar. Ang China ay nararapat na kabilang sa pangatlong nangungunang armed forces. Number 2, Russia. Ang budget defense ng Russia ay umabot ng $76.6 billion at inaasang tataas ng 44% higit pa sa susunod na tatlong taon. Sa katunayan, ang paggastos ng militar ng Kremlin ay nadagdagan ng halos one-third mula noong 2008, lalo na mula nang hinawakan ni Vladimir Putin ang Russia noong 2000.
ang hukbo ng Russia ay nagpakita ng malaking paglago mula ng pagbagsak ng Unyong Soviet 2 dekada na ang nakalilipas. Mayroon itong 766,000 na active frontline personnel at halos 2.5 milyon na reserve force, kahit na ang mga sundalo ay tumatanggap ng katamtamang pagsasanay. Ang manpower ay sinusuporta ng 15,500 na tangke. Ang Russia ay may pinakamalaking tangke sa buong mundo. Ang bansa ay nangunguna sa buong mundo na may halos 8,500 na aktibong mga digmaang nuklear. Number 1, United States. Ang Estados Unidos ay gumugol ng $612.5 billion sa militar, higit pa sa pinagsamang budget ng iba pang siyam na bansa. Pinapanatili nito ang napakalaking hukbo na binubuo ng higit sa 1.4 milyong sundalo at karagdagang 800,000 na mga reservist. Upang madagdagan ang aktibong pwersa na binubuo ng well-trained na mga kalalakian at kababaihan na naka-uniforme, ang pinakamalaking kalamangan ay ang nangungunang produksyon ng sasakyang panghimpapawid sa mundo. Mayroon itong 19 na carrier na mga sasakyang panghimpapawid. Nagpapatupad ang US ng cutting-edge technology tulad ng bagong baril ng Navy, at ang bansa ay mayroon ding 7,500 na mga nuclear warheads, kung kaya ang Estados Unidos ay nangungunang military forces mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga bansang may pinakamalakas na hukbo ay ang mga bansa na itinuturing na pinakamalaking banta sa seguridad sa buong mundo. Habang ang US ay inaasahan ang kakilakilabot na puwersa ng militar sa loob ng mahabang panahon, ang Russia ay tumaas ng maayos at ang China ay may malakas na puwersa din. Ang mga bansang ito ay nasa top 3 na posisyon